Papunta na po kaming Chai. Kakasakit na po kami. Third day pa lang. Di ba kami nagla-lunch? Hindi kasi sa kanila Filipino time, guys. On time dumating yung train. Ano na, Pinas? Stranded kami. Sana po kami. So, kakain kaming dinner. Maingay. Basura yun, guys. Saan tayo pupunta? Makdo daw. Wait lang. Basura, guys. Ang dami nilang vending machine. Anywhere. Makdo. Friends along Subway. Yes, Pat. Signature pose. Tapi na naman. Noodles. Katabi. Kasi di naman naintindihan. Wala siyang dining. Can I work here? Kasi gusto namin manood. Kasi di naman naintindihan. Naka-dub yan. Panoorin nyo na lang sa Cinema 76. Yes, nag-promote. So, palabas na po kami. Here po. So, iniiwan nila yung susi, guys. Pag lalabas sila ng room. Saan tayo pupunta, Pat? Ay, picture garden na ba? Doon na ba? Excited lang. Hinoki Village agad. Ay, agad. Muna. Go. Ay, pala. Let's go na. Ano ba? Tara malis na. Tara tayo sa video. We're now here at Hinoki Village. Yay! So, it's a Japanese village, guys. Here in Chiai. So, saan tayo pupunta next? Nandito pa kami sa Japanese Village. Yes, ang init po. Konnichiwa. Oh, yes. Siya lang marunong nun. Hindi ako marunong eh. Derek. May Gladys. Maglakad ka na. Open you up like Pokeball. Open up, tear you out for Pokeball. Let your emotions waterfall on me. Open up, you open up. Bitch, you want baby Emma. We should be closer to friends. If you open engaging you's on my agenda. Request my chariot to get ya. The door's open. Take that high road and hop in. Open up, open up. Shut it down like we had. Open up, open up. Pabilok ako. Koi! Rose vinegar. Ito yun, guys. Vinegar siya. Pero, may flavor.
Kaso not fun kami na Hello Kitty. So, bibili na po kami. Yay! Titas of Manila. Titas of... Meron din pala dito guys. Mga naka-jumper pa po sila. Alright. Nakasalubong ko na eh, kaso di ko napansin. Nahanap ko ngayon sa labas. Ito ba? Unexpected yan nakita. Pero ngayon yan, wala na tuloy. Nasaan na? Tulungan niyo akong hanapin yung jowa ko. Ito ba? Ay, hindi. Naiinit siya doon. O, tita. Another tita guys. Taray, oh. Yes. Pasok tayo dun sa ano. I-tour mo nga kami, Gla. Tour? We're now here at Hinoki Village. Ano binili mo? Pakita mo yan. Tada! Yan. Vinegar guys. Ikaw mo yun ng suka. It's masarap. Ano siya? Daily drink, daily health. Gladys, tulungan mo ko hanapin yung jowa ko. Yung Lead mo dalawa yung lang. way. Mag-pray ka muna. Bilis, pray ka dyan. Ano ipipray mo? Sana siya na. Ay! Sino? Wala. Ima my day ko to. Friends kami, kala mo. Hi, Gladys. Gusto ko din nun. Ay, di pakita mo. Ayan. Yeah. Ang daming tita dito. Nabibigay ko sa'yo yung 80 ko. Sure. And we got this one, and this one. And pay now. And pay now. Pay now. Lara. Ano sabi ni ate, mix daw? Gagatiman mo. May seryoso. Wait. So, ano nga tawag dito? Ang sarap. Caramel kasi yung ice niya, guys. Mapapamura ko sa sarap. Dapat ganun yung tagline nila. Mapapamura. Sarap no? Ano yun? Ay, masarap siya, guys. Masarap milk tea nila. Grabe, wala lang pearl, pero The must try. Here in Hinoki Village. Hinoki? Saan yun? Saan yung Gladys? Hinoki Village. Sarap no. Mamaya yung sa akin, titikman naman natin. Hi. Ano nga to? What's this? Ewan ko. Waffle may ice cream na may mango flavor. For ano siya guys? $170. So titikman natin siya. Kasama ba to? Titikman. Wait lang. Paano ba ito kinakain? Hindi ka naman nagmura, so hindi masarap. Hindi ka mapapap. Sobrang soothing, guys. Kahit yung ubo ko, kumakain ako ng ice cream. Sarap. Masarap. Talo niya si Maxi Mango, guys. Oh, yan. Gusto ko yan. Talo. Wala yun, wala. Ay, oh my God! Hala yung cow! Ay! Gladys, grabe ka talaga. Tissue. First time to ride the bus in Taiwan. Yeah. Guys, nilaglag po ni Pat yung $500 sa lagay ng ticket. 53 pesos na po yung pamasahe namin. Pero 500 po yung nabayad. Hindi po kami maintindihan ng bus driver. Oh my God, palalan mo ko yan. Sayang. Ouch!
Nandito kami sa Yingde University. University sa Meteor Garden. Oh my gosh, naiya kami. Shit! Shit, diba? Ayan yun. Diyan naglakad si Sunshine episode 1. Ay, nandito kami. Daming sis. Daming sis. Sabi, Hindi, dyan daw nilibre si oo. Sunshine. Nilibre po siya ni Yung best friend niya. Hindi kilala niya. Shucks, nakalimutan namin yun eh. Guys, comment na charot. Yung name. Pupunta na po kami sa signature locker ni Sunshine. Oh my God, guys. Actually, hindi namin alam na ginagawa niya. Or not. Oh my God, guys. This is it. This is the signature locker of Sunshine. Guys, I received something do sa locker ko. Improvise nga lang kasi walang ibang gagawa kundi kami. So guys, ayun. Diyan bumaba yung effort. Nagkakad sila dyan. Tapos dito rin kinonfront ni Doming dito. Ba't alam mo? Then, bumaba si Doming si dyan, syempre. Tapos, kinonfront niya si yung best friend ulit. Nakakapagod ikutin yung school nila, guys. Promise. Miss, ano pong masasabi nila? Kaya ng paa ko. After 1 hour, guys, After- andito na po yung Bus! pabalik sa aming Hotel! hotel. Hi, boss! Ready mo na yung Yes, barya yes, mo? yes. Bawal na mag-gold ng 500. Guys, sobrang na-addict na sa Nature Garden. Nag-sound trip po sa siyan. Nature Garden hangover, guys. Shit.